Hi guys! Kumusta? Isa ka bang empleyado? Sweldo lang ba ang iyong inaasahan para sa pamilya mo? O isa ka sa empleyado ngayon na apektado dahil sa ECQ? May natanggap ka bang ayuda galing sa employer mo o sa gobyerno? Yan ang aking mga katanungan dahil isa po akong empleyado na apektado ngayon sa ECQ. Dahil nga nag-ECQ na naman ang aming syudad dahil tumaas ang kaso ng COVID-19. Kaya sa vlog na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang pinakaunang unboxing vlog ko. At ang unboxing na ito ay hindi katulad sa iba na mag-a-unboxing na galing ito sa Shopee, Lazada o di kaya kahit saang sikat na mga online. Ang unboxing na ito ay kakaiba talaga sa iba. Dahil nga ang unboxing na ito ay tungkol sa ayuda na natanggap ko dahil nga nawalan ako ng trabaho dahil apektado kami sa ECQ. Kaya ang unboxing na ito ay unbox na ito ay galing sa ayuda na galing sa DSWD. Nag-apply kasi kami sa DSWD para mabigyan ng ayuda kung sino man yung empleyado na apektado nga sa ECQ. Ito na nga guys ang box na naka-sealed pa talaga na galing sa DSWD. So samahan niyo akong magbukas kung ano ang laman nito. Excited na ako kung ano ang laman nito. So kaya samahan niyo ako, pero bago ang lahat, intro muna tayo. Intro paso. Welcome to MC Ang TV. Kung bago ka pa lang sa channel ko, salamat sa pagbisita. Huwag kalimutan i-like ang aking video kapag nagustuhan mo. I-subscribe mo na rin. I-click mo na rin ang bell button para updated ka sa wala kakwenta-kwentang video. Ngunit kapag napanood mo ito, magandang aral ang makukuha mo. Hi guys! Ito na, simulan ko na ang magbukas ng box na ito. Ito siya naka-sealed pa talaga siya. Ang bigat. Tapos may nakasulat na handle with care, relief supply, not for sale. So ibig sabihin, hindi talaga ito siya ibibenta. Oh yeah! Bawat sulok ng box ay may nakatatak na DSWD. So, simulan na natin. Guys, bukas na, malalaman na natin kung ano ang laman ng box na ito. Uh-oh! So, ang laman ay mayroon dito 10 pieces na Energin. Uh-oh! Energin. Tapos kaya pala mabigat, meron siyang bigas. Bigas na mga, siguro mga 5 kilo to. Sakto-sakto. Pangkain sa 5 araw. So siya, bigas. Tapos, mga dilata. So, dyan. 4 na can na Century. Huh? Ito siya, 4 na can na Century, tuna. Tapos,
corn beef. 4 na can na corn beef. Tapos sardinas na king cup. So yun lang. So yun lang ang laman ng box na yun. So 4 na sardinas, tapos 2 sardinas, tapos 4 na corn beef, tapos 4 na century tuna, tapos 5 kilong bigas, at 10 pieces na energy. So, yun lang guys, ang laman ng box na ito. Kaya, ayun, nakita nyo na. At syempre, nagpapasalamat ako sa DSWD dahil may programa silang ganito. At syempre, nagpasalamat din ako sa boss namin, sa employer namin na nag-apply talaga siya para sa amin ng kaniyang mga empleyado na nahihirapan nga dahil sa sweldo lamang umaasa. So sana sa iba dyan na nawalan ng trabaho o na hinto ang kanilang trabaho dahil nag-isikyo nga rin sa kanilang lugar, sana ay makatanggap din kayo ng ayuda na galing sa gobyerno. Kaya salamat! Bye! Thanks for watching!